Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pagkastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebag abigat yo amin nga sangapada papagayam. Mandi po dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumagbay di programa. Dear Manong Nemi, kanatu ti pagayam yun ni Manong yun Nemi Ruiz. Kumapkablawak iti nembag bigat na imbag nga daw na imbag nga oras kada kaya nga sangapada. Pakishare yun ti program natin. Share this program. Yan padanan nyo mapagayam ti pagkasalitaan ni Pearl wano perlas nga napauluan. Ti kabit. Ano pa kayo naigan ni Perlas, iti title ti pakasalitaan ng kabit. Ti kabit. Uno, ti ka mga lalak. Ti other woman. Yan. Other woman, uno other man. Yan. Diba? At hamot lang babae ti kabit, lalaki pa ti kabit. Ti kabit. Padaanan nyo papagayam. Padaanan nyo natin ang pakasalitaan ng gabsat. Apo, nagpintas ko na yun. Hindi ta title na agad. Ti kabit. Ngayon napintas. No saktek pilas pagarikan doon baka natin ito agbalo yung best letter of the fourth week. Yan. Api amok ka napintas ka mo amok nabasak di istoryan. Yan, istorya na Perlas. Okay? Hindi ka rin nadrugyan. Ha! Medyo madi pa lang na ito yung sa tayo na buses tayo. Tada pa lang panateng muno. Tada pa lang plemas nga agtumtumar tayo met. Kung nangarod dito kakadwak, agin na nakapela kami dati, nagprograma. Di kakad kami mabanog. Di Manong Nemi, lagip tinapalabas, sa idikal man laing manen. At dapat dita Hawaii, dita Honolulu, Hawaii, itay ipuon kong irogi Manong Nemi. Sagutayan nga rin ti surat papagayam, ti pagayam ti nga perlas, nga napoluan iti kabit. Dear Manong Nemi, agkabakabaak Manong Nemi, kabayatan ti panagawid ko sa Jebalay, kalpasan tinapaot Manong Nemi nga panagsursurko iti sentro. Tapno nagsapol iti trabaho. Nasken nagtrabaho ak Manong Nemi. Gabutas siyak tinauna kada kami nga talong agkakapsat. Karadradwar ko pa laeng ti high school. I'm only 16 years old Manong Nemi. Kas inauna Manong Nemi masapol nagtrabaho ak. Tapno tapagbiag mi kada June kinililing adjek. Ken kastamatan kininanang. Nga ninanang Manong Nemi. Manipod idi nagpukaw at tinalawan na kami ni Tatang.
Ket kas maten. Saan maten nga mapagtrabaho. Nga wanti sa baling at aramiden ni nanang no saan nga agsangit. Mga awag kay ni tatang. Uwain manong Nemi. Dati ka po na no ape kapilitan nga siya kon tagtrabaho tap dumaisakad ko ti panagbiag mi nga giina. Ngem nagrigat manong awamot ti masapulan. No vacancy sa may sakit handa kayat tagalang ang trabaho no iti kastoy nga tawin ko nga 16 years old maiparit ka no. Awan ti matataw nga nadlaw ko ti uneg ti balay nga pagkasiraan mi manong Nemi kasera kami pay. Awan dalili kini June na pananda ka ta. Imbagag itay nga bantayan da ni nanang. Hindi makastrakak iti uneg manong Nemi nakita nga ni nanang. Nanang! Nanang! Manong Nemi napaidda iti datar ket agsaysayasay iti dara iti pungupunguan na naglaslas ni nanang. Nanang! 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 Nanang ko! Ini madlaw ko manong Nemi nga umang angis pay laeng ni nanang tanga nabit pay siguro nga napasamak ni kastoy nga panaglaslas ti ina. Nagikikisa ka nagpatulong ka dagiti karuba mi, dagiti kabagyan mi, manong Nemi, imbang lagi din talisto damat nga timulong ket nangala iti pagluganan mi, nga mangilogan kininana nga mangitaray di ospital. Apahunay miten, nakunak tinakam ko. Ngagsang sangit, nga rarakupen dakda dyan kinilili. Manang, amustawan lang ito din ni tatang, tapi nanawan na tayon. Damat ka dapat patagan dyan kabit na, ngimda tayo nga gina. Sangat kasto tinapasama kay ni nanang. Ang mabalin nga matay ni nanang, manang. Okay na saan nga mabalin na ading ko. Iso nga kararag tayo. Agkararag tayo kinapod Diyos. Tamay spalpay lang ni nanang. Makalasat ko man ito yung panaglaslas na panagpangip ng magpanagpakamatay. Imbang tadamad latama nun Nemi di kabagyan nga naasi. Naasi no daduma. Ngam kaduan naman kabagyan manong Nemi. Ngay suda pa iti maltrato ka na kabagyan da nga marikrikan. Ni Uncle Sido manong Nemi nga kapsat ni nanang. Ken ni Auntie Merced nga kapsat met ni tatang manong Nemi. Isuda tada nga mga atibay ka na kami. Lalalala isang rin yun nagsangit na saan nga awan ti may tulong na tapan nagsangsangit yo. Perlas Lele kan John. Agkararag na gindi. Maispal pa ti inayo. Apakit kami nga inarabid ni nanang nyo tikas di Iso sapo ya. Ay mom, kang kanayon ko ba't ka magbagaan? Nadya ipag ko. Ako man ngamin anay na dekapsat mo. Ha? Ni, sa datan samat nagriri ha? Sino? Katuway? Kapsat ko. Sino kapsat mo? Katatain na naging talo. Nilani. Kapsat ko nilani. Din to ta, kapsat mo met ni Victor. Kaya ang kubat nga tinakam ni Victor. Apay bagak ka di, nga panawam di kita giina, ta sumurot kang ka na di kabit mo, kurak ka di karon. Gan siya, kaskabsat nila ni. Mas asyanak mat kang kuwan. Ayam kang ka na yung kubat gibagbag kang kuwan na nga lipata mo na dyan nga Victor, hangarumbay nga isot pakaperdrian, ti pamilyayo ko na. Agbuman ka. Nga mga tararamidan na. Manipod iti pimanaw. Saan sapakit amang manganan. Saan kapit amat maturog. Saan kit ay susapo. Naglaslas ka din. Tila dandanagak. Arisido katamangan no. Madadahil ti simbeng ti panunot nila ni. Hanya.
Taorin no kas pagarigan na makalasat. Orin no kas nga makalasat ni ipag. Kaya mga no, agtong palid yung mental hospital. Kasta manunay iti saritaan da Uncle Sido ken ni Auntie Merced. Taoray kumakano. No makalasat na ito yung managpakamatay ni nanang. Sa bagay manunay mi kastamat ti madmadlaw ko kininanang. Pasare ag sangit, tunukuan, ag sardeng ag mulakat. Pagamunta, agkatawa. Diyos ko, inamat hindi kas tingin mapaspasama. Kat kas inauna manong naimi. Iti kaawarin ni tatang, ti kas to'y kasasad ni nanang. Si akong di mangibakbaklay, ti responsibilidad na ginaganak. Si akong ti mangikaligagom, mangikaligagom, tapno agbiag kami. Mabanag agsapol ti trabaho, nga maawamat ti mastrikak ang trabaho. Uncle, Auntie, dakaila ko man ti baka among agrimedyo. Numanuntuman ti gastos din na anang dito ospital, nukas pagariikan. Alagit, tawan yung anang nga tatlalaklak Ti panakaiman sayag na nga maitabon, uwan na ti bayad dito ospital, ken ti agas na. Alamat ako na yung uncle. Kapsat yung pa ni nanang. Salud sudak lang, no anat may mayat nga ta. Kung may mayat man lang nagbiag. Agbiag, akas ko na ni Merced. Agtong palijay mental hospital. Iti rumuharin ti doktor manong naimi nga nangasikaso kininanang dagis mong inasadgan manong naimi. Dinamag mi, kumusta ni nanang doktor? Ay, naladlado lang ko nga naitaray dito ospital. Ay, talagang asahan nga makalasat. Yung mga anda pa lang angas na nga dimanon dito naisigod. So nalang tagkasapulan ti Dara. So nga mga dakay tibang remedyo ti Dara. Usalan pa lang dito nakasagana nga Dara ti ospital na parang kang kuhana. Ngayon sukatan yung maglain. Uncle, Auntie, kasano, jak unay amo. Alawan, awang pagdanagam. Dati di makamu nga may remedyo ora kat analakamot ka sa pulan ti Dara ni nanang mo. Anakad nga type, doktor. Type O. Iwan, alis to lang deta ang problema. Kaya nagaman ti kinapod Diyos. Na nakalasat ni nanang niyo. Idi mabalingkon nga kasarita ni nanang manong naimi. Idi pa nagpapaungar na iti ospital. Nanang, sino ka? Ala ni nanang, siya ni Perlas, tinaon ng anak yo. Nanang, kang kanayon kayo magbagakanak kayo. Nga awatin yung tikinapod no. Awanin ni tatang. Ag-move on tayo. Imbas nga kayo ti pakaringurak nga inaon ng anak yo. Saan ko ma? Dito napagradura ko lang ti high school kadni. Napya ko mamat na dalis to nga sirkan nga trabaho. Ori anya ko man nga trabaho. Nga maawat mga alakan niya. Magdadada uncle kada anting nakaamo ka rin iti agas yo. Bilyon do to ospital. Kanti kanin mi nga kakabsat. Ni dandanin manin pa nagbabayad din ti pagkasiraan. Danong ken kuryente. Ni tatang yo. Ha? Sa dinutayan ni Victor. Ni Victor. Ni ayatek nga asawa. Ni Victor. Nga naging kari. Nga saan na tayo nga baybayan. Sa dinutayan ni tatang yo. Gaya ba ni tatang mo? Sa pulim ni tatang yo. Ibaga mga subli ka na tayo. Victor! Sa dinutayan mo, Victor! Victor! Nanang, nagtala kay nanang.
Nagtala kayo. Napagtalaan. Pukawak di talang mo. Victor! Nanang nagtala kayo. Victor! Kapay lalawan na kami. Victor! Victor! Agsabli ka, Victor! Agsabli ka! Victor! Inay bakman nung name ito, doktor. Nurse agad pagtalnain daninanan. Maglagid din ta nagtalna ba't lahing man nung name. Diyan mo noan yat intudok na kingkwana. Doktor, masadsan ka diya kasto ti mapaspasama kinanang mo? Uwan, doktor. At nagigigong dahon nakamulang lang. Pagamon, awagan na ni tatang ko. Pugpugkawan na. Ibagbaga na agsuli. Sabi, ano namin tinapasama? Doktor, masapol nga maamuak. Tapno, amok piramidak kas mangagas. Nasken nga, i-recommender ko ni nanang mo sa Diamantal Hospital at mapasama. Anya? Kaya Diyos awin, doktor? Kas tati sintoma nga madmadlaw kang kuwana. Mapuppukaw na simbeng ti panunod na. Kaya ko na nga aglukay ti tornilyo na. Agmauyong tina. Agtungpal ngagmauyong ni nanang mi, doktor. Kasta ka di. Grabe ka di tinapasamak. Nakaragragsak kami dati, doktor. Awanin ti sa punan niyo pa ito kinaragsak mi. Manipod dan puod ko. Naragsak ti binangon dananang kintatang nga pamilya mi. Nangaro na lang din, idi adan ni June. Adan Junior ni tatang. Sa simaruno ti may sapay nga babae ni Lily. Masapa, sumangpet ni tatang, manipod iti pagtrabahuan na agagadan kami nga mangan, itibigat, nakaragragsak kami. Kat no awan ni tatang ti aldaw, dakam lang agiina, tagasasang nga mangan, sakam tumarin nagkakalang lang nga mangan, iti rabi. Sa amin nga maliwayan, ti agkararag, sakbay nga kumamit kami. At dapat ikitigong daw, doktor, sakbay nga maturog kami, kat matipon-tipon kami, sa kami agkararag. No saan nga ni nanang, kat di tatang timangin daulo ti kararag. Kat no iti bigat, sulo-sulon ton ti agkararag, basta apaman nga makariing kami. Sakbay nga rumar, bumangon kami, sakbay nga agobra kami, agkararag kami. Domingo, mapang kami ti simbahan, doktor. Ano nagigundaway nga, agkukuyog kami nga mapanag-shopping, agkukuyog kami mapanag-boyot sine, agkukuyog kami nga mapanag-pipiknik. Nakaragragsak kami. Kami nga tanti kararagsakan. Ipampanakil mi, kinaragsak mi. Ipampanakil mi, doktor. Iti, kinapudno ti ayan ayat, datatang kininanang. Sa amida, nga nang nangig, kinakit-kita nga gap-apa. Ngem. Anya nga ngem. Ngimagdaada ako di Tertiary High School. Maladlado matinitata nga gawawid. At ang nagidigong dahaway nga saan na nga punted kompleto nga sweldo na. Dahil tamatin na ng rugyan, di ba nagap-apa na? Narugyan di ta, di ba nagap-apa na? Siyempre, apain ni nanang ni tatang sa lutsudan no apay italaing nga naghawid. Apain ni nanang ni tatang apay dahil jalat nated ga kwartang sweldo na. Haging ka nga. Imbes ko mga masulbar, ti problema, ngem kimaro. Tanong kasta, namalukag kami nga kakabsat itirabi, no sumangpet ni tatang ket aga pa da kaninanang.
Ibagbagamat ni nanang ada kabit ni tatang. Um, Nagbalbalo di amayo kas jay. Un doktor. Awanin ti dating haragsak mi. Gabot na nagbalbali mo ni tatang. Adan kabit ni tatang. Adan sa bali nga babae ni tatang. Kada ito ti pagkapaanan kininanang. Nga dapat hindi kinigundaw nga disuan ni tatang ni nanang. Kabili na ni tatang ni nanang. Aging ka. Sakbay nga nagturpusak. Sakbay nalpas na ito nga school year, doktor. Pinanawan na kami ni tatang. Simangpad kami dito balay nga kaduak na gini kakabsat ko. Simangpad kami sa balay nga kaduak na gini kakabsat ko nga nagkapo di eskwela. Hindi kastawa nito sang sangit dinahanang. Nga nangibaga. Nga pinanawan na kami ni tatang. Ang dada nga pinili ni tatang dadya kabit na ngimidida kami nga giin na doktor. Nasakit para kaniag, para ka na kami nga kakapsa. Nang naruna kininanang, na nasakit para kayong kuha na tinarabin ni tatang. Dapat patigkan din na diyang kakabit, ganda kami, na legal nga pamilya na. Katawan sa bali nga pabasulan, ninalang no saan nga na diyang kakabit. Oray na kami kakabsat, awan sa bali nga kibasol no saan nga na diyang kakabit. Inagaw na ti amami. Gapoy ito na diyang kakabit, doktor. Kasto ti papaspasamak kininanang. Gapoy ito na diyang kakabit, nga nangagaw kinitatang. Agbisin kami. Awanan ni tatang, gabot na inagaw na diyang kakabit. So nga basol na dyan nga kabit. Basol na. Alangit sa muon nga ipan-amin na pamabasol ka na dyan kabit. Abalasan ko. Naoray no kayat nga agawad dyan kabit. Ni tatang yun. Saan nga kayat ni tatang yun ti paagaw. At naman basol ti amayo. Ngimno awan ko man dyan nga kabit. Hanggang kumayos na mapaspasamak anak kami, doktor. Alala lang. Orayan tayo nga. Mamalin to nga rumarin ni nanang yun ospital. Ngayon nakas pagarikan ta kumarkaro ti kasasaad na. Sa balit araramidem na. Sabing bindas no, manipod dito yung ospital. May rekomendar ko. Ngagtaros isuna sa di mental hospital. Tawang kas kada kiti mangagas sa jay. Nga mangagas po ng doktor kada kiti agbagtit mo nagmauyong. Ti mang tratar kang kuwana. Ti makadagas baka agkabil ni nanang nyo. Agdangran. Delikado. Isura. Kaya doktor. Diya kaya't mayan na yun ni nanang may kada kami. Kahit yung ngagtalina di nanang nyo ito nagtibalay yun. Nga agpukaw-pukaw, agtaray-taray gawambado na. Agkatawa kadagdangran. Buno pati na kayo anak nagdangran na kayo. Kaya kahit yung kanitikas ta. Magbagtit nga tananang ko, doktor. Daw-dawak yun sapay kumata saan. Ngayon na talagang nga narigat na nga alokuyen mo no, awaten tinapasamak. No talaga nagtultuloy nga lumakayon ti tornilyo ti panunot na gabutikas diyeng grabe nga inaramid ti amayo. Kat talaga nga iti mental hospital nga mabalin nyo lang nga sarsarong karan ti inayo. Napintas no dyan tapno natalgad tirik na yo. Kaya daw dawat yung man nga sabay ko mata may imbagan pa'y ni nanang yun. Indaw dawat may manong naming saan kumangim na pasamak.
Gabot ti kaadda ni nanang iti ospital no kasta nga makapuot manong na saanin nga normal pa ti bagbagana. Pasariag sangit, sag katawa, sag pungtot. Awat sa paling nga kay Basolo, saga na dyan kabit! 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 Kinagaw mo ti asawak. Ay, nagaw mo ti asawak. Makita ka lang, pamatayan ka. Matapatayan ka. Kakasi kam tumanin nga mamagtaltal na ken kuha naman. At nung astamat nga saan, nagsangsangit. Sa malimit tubrana. Sino ka? Sino kayo? Nanang siyak ni Pearl. Ni Perlas, tinaon ang anak yo. Isud dito ni June. Nanang siyak ni June. Ni Matlili ka burdek. Nanang, kumusta kayo? Saan kayo kumangagbang mauyong? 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 Sino mauyong? Siya? Hoy! Sana kang mauyong? Naglisi kayo. At ang panak. Papawanan nyo na. Inaksapuli ni Victor. Ni Victor. Lalaki yung pagpatik ko. Victor! Victor, ayan mo! Victor! Kapilitan manong name nga insurrekda ni nanang iti mental hospital. Siyak lang tikimuyog manong name. Nakarepet pa din ti ima na. Nakagalot na ginisaka na. Ewa doon na saan nga kastat aramidan na manong name agwala, agdangran. Huwan manong name kabayatan nga may biyahe ni nanang nga mapansi mental hospital at dakbat iti abay na. Nanang, may mamasama ka na tayo di kastoy. Apay, gabay sina kayo ka na kami. Nagnaan ka di mental hospital. Kasano kami pa nga anak yu ita. Kasano ka kabailak nga anungan di pagkarabigan ti inak inama para ka naging kakamsan ko. Apay nga minang. Apay. Hoy. Sige babae. Sa ating kang sangin. Ano ka ba't kasangin mo? Nanang. Siyak ni Pearl. Ni Perlas. Perlas? Tinaunang anak ko. Tinuhan ang anak mi ni Victor. Perlas anak. Nanang. Sa dinutayan ni tatang mo. Habay nakagalot ak. Paruwatan nak. Inagsapuli ni tatang yo. Inagsapuli ni tatang yo. Manang. Awanin ni tatang. Saanin nga subli. Anak. Nanto ko lang. Saan ang subli? Hoy. Hamay magpagkatigas ta. Gabutag subli ni Victor. Hamunti sa mali nga patpatig na nasangat siya. Saan na nga patpatig siya kabit na? Kan mala kabit. No aping amin nga anda kabit. Di pa ila matay amin nga kabit. Nang tal na kayo. Matay ko man amin nga kabit. Kaya gilunod na kasta. Baka ano na kita dundungin nga kabit. Sutot magdadahil ti na ornos nga pamilya. Dagiti kabit. Hapi nga mo. Agawan da ngamin pa ila ti may isang lalaki adalang urot asawanan. Dagiti kabit. Nang tal na kayo. Dagiti kabit. Nang tal na kayo. Idi addan marong name ni nanang iti mental hospital. Kinasarita dak marong name. Awan ti pagdanagam kininanang mo, Pearl. Panunutom nga natalgad iso na dito. Nada kaming amang kita kinkuhan. Ngayon mabaling ko na ko may sarong karan, sir. Mabalin. Kaya mo rin inaldaw nga may sarong karan. Depende no na ti
sitwasyon ti pasyente. Nusapsapulan na ka, di ka rumbing lang unay nga umay ka. Ang nakaspagarigan ta umay mapasyaran kat saan nakakayat ang magita. Masapol nga saan ka ang pagpakita kasi dyan. Basta umay ko sa sarungkaran to. Saan nga mabaling nga tsak makita ni nanang ko. Sige, kinawag pagdanagam, kinakarakarak na kinapod Diyos, ngagsublinto ko man ti simpeng di panunod na. Sapay ko doktor. Inidom tengak manong nemi dito balay, nakabalkot ti arwaten dalili. Kini John. John, Lili apay. Papapanahon nito yung dati pagkasiraan ate. Saan tayo matan nga makabayad? Kadada ka nun sa baling ang kasera. Binalkot mo yung matan na kita rawate mati. Papananting araw din. Dito ni Uncle Sido. Ay, dakagaya man. Perlas. Walang kan. Maramid tayo at ako mat nga rin mabalim may pautang ka na kayo na mabayadan ko man natin kasera yung talo ka bulan malasasay atin no panawan nyo na ito Ako ba't datatanggalin na lang nyo? Papanaming nga rin Uncle. Alayag ni John. At nakatulong nga agpastor ka lagi di tarakin ko. Nimet Lili, alan kanumat ni Merced. So, neta ni Merced. Merced! Ipag! Ang nagagaya man Lili para sa Lili. Perlas. Pearl. Unanti. Alayag ni Lili. Alaan met Uncle yung si Donnie, John. Kitsak na rin. Akit pili ka ano nito papanam no ni uncle mo no siya. Di man nagsapsapol ka ti trabaho ya. Kando kas pagaligan na makasapol ka trabaho ka stay in ka di ije ka. Agam di mo liplipatan ti umay mangsarong karkaragit adem. Kano at kwarta mangtad ka kadakwada. Para kadakwada. Alangan mat nga gapo aming kata kami, ti para kadakwa na. Pasamak ka di ka. Takastoy ka na kami, Auntie. Uncle. Kami gusto din nagbalinan ti pamilya amin. Dati-dati nga nakaragaragsag kami, amoy na ito. Nakaragsak kami, nakamimpintas ti ornos ti pamilya amin. Manipod idiandan kabit ni tatang. Manipod andan na niya nga kabit. Na niya nga kabit nga nang nadahalan ti ornos ti pamilya amin. Di naman na pinanunod ti posible nga manakawatak-watak ti may sa nga pamilya. Gaputi na ramid na dyan nga kabit. Di naman lang pinanunot nga kasanupay ti may sa nga pamilya no awanin ti ama. Sagat na kas diyamat na tinapasamak kininalang. Lang mauyong gaputi na dyan nga kabit. Mawatak-watak kami nga kakabsat gaputi na dyan nga kabit. Uncle, Auntie. Kabagyan nyo dal John kinilili. Saan nyo ko maamal maltrato ni da. Agas nararamida na kita na duma kabagyan. Iso na ko maturumbing nga kasya nyo. Ibang mga puyo ti kastoy ko kalagpanagan ni pamilya mi. Wag pag nanagam saan lagi nga natangkin ti ulo ni John. O baka na noon na. Why, kastamit ka ni Lili. June, ate, Lili, ate, namabaling kumating saan tayo aksisina. Basta walin ni tatang sa ninanang at Benjamin Hospital.
Kasano tayo nga roda natin? Nagiinarakop kami nga kakabsat manong nemi. Hindi pa ilang ayan da angkel tinagtarusak. Ket nangalak ti sumag manong arwatek. Ta just in case nga da pagtrabaho akon. Brugya akon nga dakos. Kinadamat ka narwatek. Inagpakada akon. Pero hasta, rugya manin tagsapol ti trabaho. Unan kel. Ananusan nyo kumahan ni John. Dispensary nyo lang kumahan no. Adaman dagi ti bidtot. Kas pagarigan ta na pagkamalyan na. Saan nyo kumahan babaotan ng kel? Saan nyo kumahan rangranggasan ni John? Agad na wala ka di ba di nga araramidan na di nagbaling na singpat na tudyo. Napay ko mga bautek no laki di talagang tungpal kahit ko nga baga kingkuha na aramidan na. Dinugyak manong name iti nagsursur iti pusig ti syudad tapnog sapulak ti trabaho. Wingi-wing di sungbat da manong. High school graduate sa ubingak pay anat ambo ka trabaho. Mapanag iti restaurant, naubakansi, panag iti tiyandaan, sumrek nga sales lady, awan ti bakante. Panag kadag iti restaurant, pangatutak ng pababa, awan kanot bakante. Ure katulungin, no adok mamangalakan niya kakatulong. Awan, tawan mo't bakante. Awan manong name, pangatudak ni pababa, anda pa nagduwa-duwada. Didak kano kayat nga alain, didak kano am-am mo, baka kano man nanakawak, kuno. Anda kaduwak nga sindikato, nagiti akyat bahay gang. Naibus ko manong name, iti kwartak, kapag pangpangan ko, kabayat nga sapsapul at trabaho. Dudumting tirabi manon nemi mapanak iti ayan di kiti ado nga tao iti plaza dadumat di kiti maturog sa jay makipaturog ak nutnukan. Aging ka manon nemi nga arig na aming nga paseten ti syudad ket napanak. Aging ka nga danakitak wanted dishwasher. Nagdardarasa nga dagos manong nemi, dagos nga napanak sa jay, tap nag-aplikay. Hello sir, hello ma'am. Hoy, sino masapol mo? Ay, siga kaditaking ko kanito nga pasdek ti negosyo ma'am. Ha, himbag, ta ma'am ko nam kanya. Hinjak nga rod amo ma'am, no sir, no ma'am. Ma'am, di mo kami makita nga babae ya? Ana, baklakan samet, ma'am. Oy, babae ito. Sakti man ni Jacking ko kalato ka club. Club? Di mo ka di bumasa? Club? Night club? Kahit sumrek ka? Nakita ka nga rin gawanted dishwasher ko na yun, ma'am. Kamutawan natin para inaw ko. Para inaw mi. Para umong, kadagiti baso, botelya, kada nyaman dita, para inaw, kadagiti nagiinuman, nagiti umay ditoy. Bah, club. Club? Wano kayat mo ka di? Nga sala ka dishwasher? Napintas ka. Mawatan ti kayat ko sa we? Anat nakam mo? Pearl. Opo, patinagan mo, napintas, hagas kapintas mo. Oh my God. Makasara ka kasamat man yan, iti pagprogresuan, nga sarap-sarap iti ado, nga umay customer. Dishwasher lang di, kayat ko ma'am. Di mo kayat, nagbalik ang hostess. Ala, Saan ko kahit ma'am? Pahala ka.
Pamanan to ko mga arga di kan tumitlag mapilitan. Nukas pagarigantan to. Adan to ang gusunada ken ka. Kadjayaan na kanitak kila kantidad. Pamanan ko mga arga di kan tumawan. Oh? Kasto di pangrugyan ti amin. Ado di kita nagbaling hostess ko nga nang rugi ti 14, 15, 16. Dishwasher lang ti kayat ko, ma'am. O sige, rubigyan nga ro din. Itan, ma'am? Itan. Gamo tato tagur ore nga inawam. Kaya nisuro to keng kano sa dinot and silad mo. Iti akin amiyanan nga paset. Jay, adatalo nga kakaduam. Ore ta, nalawam met. Mawili mo talatang isilsil ti bagim dita na. Manulat tagida. Pearl. When ma'am, Pearl tinakan ko. Da kayo, ma'am. Tita Becky. Napintas ka, Tita Becky. Oh, sip-sip ba yan? Kahit mo sa nagpa-advance, numabaling ko, ma'am. No, adan makalawas mo ang trabaho dito, mabaling kanton ng ikan. Pa-advancean. Okay? Basta pintasem tek trabaho, awan ti reklamo. Sige, ma'am. O, sige. Ipamuna ta, gamit mo sa jay. Imbaga ka kwarto. Kaya mamukanto ka na kita kakawato, ma'am. Apeng nga, kasla nakaklus mo't, ma'am. Kahit nakaklus at al-al daw. Into naman to, kagsipnget, naka-open to, nightclub nga rod. Di kita nagbaswan, di kita yan, iminom, idrabiing, sampay na inawan. Alalagkutikan, tapno malpas mo ti trabaho. At least manong name addan trabaho. Wan. Impaknik terwatek manong name iti sulit ti kwarto. Adamadamat talong babae nga gururok manong. Napipintas nga babae nga ore dala nakangkayang nga nakanganga. So that di nga tatalok iti so di kita wait hostess nga bagbagada. Rabidat aldaw. Aldaw ti rabii. Diba nakaroon na naginaw manon na imi? Wen, kasla sana ka mabanog. Alpas ti pa naginaw, nagdalusak, nagurnusak, manon na imi. Iti, wado mga paset, iti club. Wen, manong alamisan, manong atugaw. Aging ka manon na imi, nga ti pangrabi, adamat para luto. Nana, tulungan kayo. Abay, di mat para inaw lang trabaho maya. Kit mabaling ko tumulong. Akit na siya, ano kasta. Ala tumulong ka nga ang mga isagahan natin pangrabi tayo. Kaya madamdama, agreeing ton di kita hostess. Nana, manut hostess nga dadtoy. Agawid na pa lang kalpasan ti panaka-irwarda at aduda. Sa siyam, sangapulo. Sangapulo? Pekaramanan na ti reyna ti amin ng hostess. Reyna ti amin ng hostess, kunay. O rin nung medyo natainganan, nga adulat at mangirwar king kuha na pintas. Sut may sa nga pagganaran dato nga club. Sino nana? Ni Nena. Nena? Ada isunay daw ita. Awan sa di apartment. Ada apartment nang. Dito nga nagawid. Drabi. Ada kwarto na dyan. Daya. Akin na may kaduang akin anyanan. Dya kaabad sa kwarto ngayon ko. Alakalis na marad. Kabaysado mo sama dito. Gimarat ka na kasta. Anak anti si datayo. Nana. Nagprito ak tigalunggong. Sa tigalunggong, sundo pang sagpaw ko ka na tinatang abrawek. Prinito, ken inabraw. Hanggang reklamo no ka na kiti hostess nana. Lukas nila si dada. Wala pala kaya da. Ada karne. Nuawan karne. Ada ikan. Ada nateng. Ito. Saan unay magmangan di kita. Handa kayo tulumukmag. Paspasik sila tati kayat da.
At damat di kita laki manong naming nga rumor sumrek. Nang runa lang aruden daglukat manong name iti nightclub. Wen, iti makita dak manong name iti hostess. Ay, sino yan? Anong pangalan mo bata? Balasa nga akon, ate. 16 years old. Ay na, adaman isarek ni Tita Becky nga, minor de edad, ala. No, maamo na kiti, police, wano na kitay, taga City Health Office. Baka no, riden direto yung club tayo, ha? Ni Tita Becky nga talaga. Hilig na talaga at agala ka na kiti minor de edad. Hanak ng hostess. Ano nga rin? Dishwasher lang. Dishwasher lang, Hanggang na dantong kursunada keng ka. Sigurado, aong pa'y makabulan mo dito, ay agbalingkan nga hostess, na pindas ka ba't nga ron? Manong nemi, di kiti lalaki, adong di kiti simrek. Amukon, waiter, di kito. May isa kadakwada manong nemi, timbasadag kanya. Hi. Enakan mo? Pearl? Wow. Ano to bro nito? Para in now? Isot in-applyan? Nagtumpal ka naman lang hostess. Virgin ka pa lang. Awan. At naman biktima na kasta. Ha? Kayan ko, sakbay nga da mangirwarking ka. Sakbay nga da makauna. Sakto pala ito muna, ha? Kadagupag nga amin nga waiter. Dito, siyak tagagupuan. Amon, no adag dadamong umay, siyak iti mangisibro ken ko, na. Ana, kaya't mo arti mangisibro ken ka, kita nilakay. Siyak nalalaing, susurwang ka. Sakbang ang baling kanto nga hostess, susurwang ka, Pearl. Okay? Diyan ka mo tibagbagam. Diyan mo tibagbagam kunak manong name. Ngayon talaga nga inaramid ni Walter. Iti may sa nga sardam manong name nga dakit ti kwarto nga sisyak lang. Idinto manong name tarigitay da hostessan kita dadan nga nakadisplay nga mga uray kada kiti customer. Bagaman tanang loktan tiri daw manong name iti ayan ko nga sila nakigtutak. Kuya Walter, are you ready? Nakadigos ka? Very good. Oras sakit ka digdigos ka. Kasasarik ko nga rin nga sweater. Susurwang ka. Sakbay nga dito sa mahaling nga mangirwarking ka. Saan nga hostess? May kang, ala, kanal talaga. Ibatanak ka. Mayat ka tuwid lang. Ituyak mo, tapno, aganas ka, aganas na nga doon. Ituyak, ano yung ibatanak ka? Ibatanak! Ini bigla nga naglukat tiri daw manong name. Hey! May isa nga babae. Walter. Anay ko, Tita Nena. Tarantado ka. Mangaramid ka man, kas nararamid naman dati. Get out! Trip ka man, tita. Palabusan ako na. Nubya ka suna. Anong nubya? Agkikis ko man ang nubya? Lumagan! Tarantado. Kitsi ka. Apa kita ka to'y? Asino ka? Apa ita ka lamang kita? Thank you, ta. Dimteng ka. Nga nangarayat kanyak. Tita ko nang, tita. Tita Nena. Ha? Sige di bagbagada nga Tita Nena. Wen, kaano ka ba dito? Makalawas kon, ma'am. Ay, tita. Apit na kalama kita. Para inawak. Para inaw. Anapay.
Oo, tita. Ngam ko nada, para now, ngam magbalinak tumit lang hostess. Takayat mo? Saan ko kayat, tita? Diyak kayat na mamalin. Sabi ka dito pagtrabaho am. Kada si nagkatisulisog dito. Nakalalisto lang nga, ramitan na. O, ano na? Opo, na dito yung Becky. Becky! Becky! Karamid naman iti Jack kayat. Ala, saan ka kumanang pugtot, tita? Ang mga naikatanak ni tita Becky. Baka no, gapukan niya kit ungtan niyo. Imay matibak lamanong ni. Oy, ano problema ma, nena? May kamantay! Oy! Ay! Amo pong anak pong bukot ng esta! Oy, nena! Oy! Diyak pong inamin anong imbagag kan? Na di mo ulitin di mi kayat. Apay, inalam da ito nga. Anda, minor de edad, ha? Hoy, para inaw lang iso na, para inaw. Ngayon sa dununtot pagtungpalan na. Iyarug munto ka na kita da kwartana. Tamnir ka sa takin, makakwarta ka takin. Ha? Ha? Ano ko? Oy! Abi ka sakit mapatuloy ito. Oy, sakit aking ko ka rin club. Kat si ka hostess ka laeng. Ha? Si ka lati main hostess. Ibatan ako din na. Ibatan ako ka na sakit. Oh, si gamit. Tapos na sikat hari dito. Lo ka ikataga kahit mo. Lo awan akong Becky. Awang matanti club mo. Laglagay pang nasakta ararakin na kita lalaki. Ore kas ito edad ko. Ore nung edad na kita ububig dito ha. Kita 60 o 18 o 1 taon. Ada to ba lang magayat kan nga. Kapag siya nga rin tirahinam dito. Ngayon siya kahit kas ito araramin din. Pasensya kan. Ako ba ka sa ranta ka rin ang obingket ni Pearl. Unang noawanak. Nagbalik ako mamantan ni Walter man nga nangaramit kas ni dati aramid na. Ni Walter. Magata saan nga manugod na ito yung gabing. Nagpaarayat. Ay, sensya ka, nena. Sige, panawan na kami dito yan, dakam tagsalita. Hanga sikat bang manage kayong kuha na. Siyak. Hoy, kat parain now. Sunod aking ko ka rito, masanga siyak. Basta siyak, di makamuking kuha na. Oh, tas laam mo kundi kahit mo sa na. Wais ka, baka sikat makakita ka na kita nabak na nga kliyente nga itid mo keng kuana. Wano, isot pang itadam ke ni Pearl. Gaga. Saan ko nga ramidan na ita? Ti ibagbagam, no adabak na nga krusonada nga agsapul itikas keng kuana itid ko kasta? Baka. Ado man ado nga may nakitagsapsapol iti teenager, iti virgin, o regatangin da iti manong ribo, ited da kapata virgin nga ron. Saan ko itong haramidan da ita? Kapata tiyak kayat nga maulit, tikas iti napasamak kanyak, mawadam. Saan ka ibagam katkasta? Manong tawin ko, hindi sumrekat. Tiyak manamukin ka, sama na tiyak takin ko ka dito, hindi. 14 years old aki di Becky. Hinted nak dito yung nanang ko. Tapno lang ta pagbayad biting utang mi. 14 years old ko. Hala pa malo kan? Nuwan adaywang kayon, pumanawakon ka po daglaglagib kamat manen. Baka urita kayo nga duwa, kadagsangit ka nga duwa. Baka adamat nalidim nga napalabas na ita ni Pearl. Alagsalita kayo nga ron. Tita, nagyamanak. Ano dyan ang ko itay? Edi sumrek ka nga hostess, tita. 14 years old mo. Wine. Kapilitan. Tapno, saan dalang yung balod ni tatang ko? Years old. Nagsusublatan dakdado ang lalaki. Apay nga aging gana ita, tita. At da ka pala to.
Nanging moment nga dito yung tilubong ko. Adawat pala makasapol kanya. Numampay, nasurok ako nga 40 years old. Napintas kami, akas laaw mat 40 years old mo, tita. Sip-sip ba yan? Haan, tita. Bagbag lang Diyos to. Dagiti kakawartok dito 80, 19, 20, tita wenda ka no. Yung napimitas kami suda. Ay, kamanak. Katsikapi kami takad to Nakadel-delikado ka dito Delikado nga paisugam ka sa pulan. Gaputa. Ada ni nanang ko di mental hospital. Hanya? Kaya giniduha ka kapsat kong adjek. Ada iti uncle ko ti maysa, daman ti antik ti maysa. Kat siya, masapol nga, agtrabaho tapno ada para kanya, kaya ada para ka naging kakapsat ko. Saan nga gapot, ada iti sidong naging kabagyak, mapangkumat ikan ida, iti sustento da. Kayad ko tagurnong, kayad ko nito tagbasa, kayad ko nga, ituloy nga maagasan ni naanang, tapno, agsublin tuman lang ti simpeng ti panunot na. Ti amayo. Pinanawan na kami. Stagayam. Sige. No parainaw ka, ha? Wen tita. No ibaga na dyan baking pairwarda ka. Saan ko man anugot? Ha? No mabalin, no madamat ti trabaho ti club. Saan ka sumsumurek? Iti ayan di kiti lalaki ka na babae. Agyang ka lang ti kusina. Agyang ka lang ti paginawan. Tada kiti waiter, isudat agumong ka na kit botelya ka na baso. Nga iyag di paginawan. Saan nga sikat mapan? Tapno saan da ka makikita ng lalaki. Tama nga no, da makakita kang kurso na dahin da ka. Nalawag? Nalawag, tita. Kinagyaman tita. Maglangid ng dadahan, tita. Kaya sakit nak. Jaklaan mo, nawang ka kuma. Ngim na masamak manong nemi. Idaday din, 2 nga bulan ko. Iti club akas dishwasher. Nga naminsan kumatang nga pansinarongkaran ni nanang nga kaskas di manong nemi. Nga saan nga sublit simbeng ti panunod na. Tawagan na natin tinagan nga Victor man. Nga napangkumat sinarongkaran di nakabsat ko. Nagipulpulong naman. Nagling ka nung agkadil ni Auntie Marcel. Nagling ka nung matngagbahaot ni Uncle Sido. So nagsangsangit na. Sa dasal sunod-sunod nintun kaanong agtitipon kami manin. Ikarikmat ka na kuhana. Agurnong agtagbasak. Ito makaradwarak ti college. Adanto na pindas ng trabaho. Pagbasaik tumatida. Mga alakam tumatin ti babalimbing nga pagyanan nga pagkasaraan. Taorek titipon kamit lahat ng talo nga kakapsat. Tabarbaring no ito no. Adan trabaho nga napindas ka. Naimbagan tumatin ni nanang. Ura awanin ni tatang basta agtitipon kami matlang nga gina. Hindi na pasamak manong naming nga kapilitan nga simbrekak. Aw mati maureg ko nga mapan mangumong ka nagiti baso nga inawak manong nemi. Hindi ada makakita kanya ket ginuyod nak. Hey! Dito ti kayat ko. Naglimlim nga napintas kan. Ubing pa dito ya. Hoy! Mr. Porquato, saan nga hostess din ta? Dishwasher din ta. Ket nisong kursunada. Ada reklamo? Ha? Becky? Angin, sir, no di na kayat sa mo pilitin. Alo ko yan. Umay, batandag, sir. Saan nga sa hostess, sir? Yung sikat kayat mo kayo mo? Kati ato kwarta? Ato kwarta ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sa nga pulo aribo natin na yung bulsak. Ala ko ka, magkatoy, uminom ka ti beer. Sa kanto irwar. Begi, ore mano, bayadak. Hangim, saan nga mabalin, sir? Hey, nena, ibatam. Apa ka mga batak? Kailan dapat kwartak? Saan ko hostess na ita? Dismaster na ita? Ubig pa ita na mabalin. No ngayon mo siya. Maubak matin kang ka, nena. Ana? Maubak kang kanyak? Di tayo di mo kauma. Ay! Oh! May mababayan ka, dumanog ka. Ha? Gurik! Ano? Oh! Tumari ka. Pungano ka dito, hinsi ka. Siya, Pearl, pumano ka. Ate, baka nung dalugan na ka, lalaki na ang pagdanagan. Nagdadalak ti karate. Kasalak ni bakti bagi amok na ito. Kasapurak na ito. Na! Ano na kayo? Apay, sika babae ti mang padsukan niyak. Ay, agtan na kayo! Kasi ka, nena. Anak kong ngamin, apay gandang di customer. Gandang customer na bus na met. Lahat naman ka na. Ay! Ate, paldog! Ay! Paldog! Ha! Polis! Napasamak ti guluman ng name kasta o ti panakabuak. Nang itatataw ti nung ti club. Di adamang nga nga putok. Yung maumat ti pinaputukon naman ng name. Aumat ti takas na napasamak ken tita nena. Ngam nabuak man ng name. Hindi kiti customer. Nagrama matin. Hindi kiti hostess. Ken hindi kiti waitress. Waiter. Gaboy ti deta nga napasamak man ng name. Pagtaltalawon nakmaten. Ni Tita Becky. Gapuken ka. Napasamak ti gulo. Gapuken ka. Isa nga pumanakan. Panaw! Ate, tita, ang kumaawan ti sa baling nga mong pagumbraan. Kakaiso lang dito ti astrak ko. Yung sikat na kapuan ti gulo. Abi kami nga simrek ka. Ba't kami di maore ko nga baso nga inawan. Di ka kumasisimrek. Iso ka sikat ti puan kan kaputi ko. Pumanawan, di ka nakasapulan. Mga alak ti sa baling nga dishwasher. Ala, pumanaw kan. Malipatak pa baklak pa yan. Ngem si mawat manong name ni tita na yun. Ay, Becky. Abi pa panawat. Ay, Lena. Isa ti puan kan kapunan no. Api nga dagunan na be Di pa panawat. Bamon siya tumakamong kay Kwana. Anat kan mo sa uwan? Alex sa di apartment ko. Ha? O, sige. Hindi pa panawak nga ron. Papanawan mo Alex na. Nasiyat mo tap numayada yo. Agyaman tita. Tita Nena, thank you. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi inalanak ni Tita Nena iti apartment ng upupan. Etoy, dito tiyan na, pagkinanta. Ang dagay mo apartment mo, tita. Apay pasari umiyang ka di club. No, asa sa nagsadya club kapag awidak. Ngam dito ay, no kasta da mangiruan kanya. Sa jaya. Hangim, gabutandakan dito ay. Kalahin ang kagawin dito ay. Tita, agyaman na. No awanak na tanjak lamon. Baka mapilitan na ng hostess, tita. Kung nagtupay kaming kat. Nakapilitan kang tumilangas diya, diba? Ngam gabot na kayat ka ng isalakan. Tadyak kayat nga may pada ka kanya. Ano na pa mo? Kayat ko nagbasa, tita. No makapaggraduara ka na danto na bintas ka trabaho pagbasaik tumat na kita ading ko. Mangkitak dun tumat ti pagyanami nga talo tapno makapagtitipon ka lang. Nakang kanayon ko yung daw-dawot nga sabi ko malaingan ni nanang kad makapagtitipon kami katal nga upat. Kinitatang mo karan. Tsaka mo no. Sa dito tayan na.
Diyan mo nagsublinto pa kada kami. Sa tagayam. Binilbilin nak manong nami ni Tita Nena. Na siya tibang dalos, taglawlaw kan uneg ti apartment. Hindi maramanan na tilutok manong nami. Hey mas. Ito ta, jakone korsonada ti luto sa jak lang. Sikadukat para luto ti pamigat. Nung sumangpetak dito, manipod iti panakairwar ko. Uno awan ti customer ko, mangirwar kanya. Dito yung agawid nga maturog ti parbangon. Ringan na ti bigat, gandang tangamangan, sakto man maturogan. Ringan na ti aldaw, gandang tuntong mga aldaw, kastan tumatmantig. Malem sakmay nga mapanag iti klap. Dito mo, saan kagpaspastrek ti asinuman dita, di ka papaarem ha? Uwan dita. Awan ti pagdaragam tita. Nagbali na ka na singpet na pud. Ngaman niya. Di awano kan pagsweldohak. Ta sa anak mo nga dishwasher. Masapol ko suportaran na kiti kakapsat ko. Di naman tagyan na ito kabagyam. O ragyan na ito kabagyak. Yung suportaran kanun at taida. Nagloko tumantin na kita kakabagyan. Ngayon kasapulan nga mapangkusal sa rungkaran ni nanang ko. Nakakaasi kay man. Uwan nga ron, ma'am. Aya, tita. Kastamet. Kana kami, di. Gabot tirigat. Gabot kaado di kiti manang lilaw nga tattao. Nga sa sinupay na kiti marigrigat kay sudamat ti adadang imamag. Maimamag. Kapilitan hindi nga nagpalin na kaustes sinigtawan na konti 14. Tapno lamang alangon ti biyagmi. Tapno saan nga maibalod ni tatang. Tapno saan nga dadang agrikat kami. Tita? Di ka awang ka di panggip mo nga makiasawa. Agtalinad ka dilatan nga kastoy ka. No, mampig unam nga nasurokin nga 40. Ngam tilangam ket ubing pay. Ngam ti panagkunak tita. Hangak ang kanayon nga agtalinad ti kasta nga pintas mo. Bumakat ka. Kasapulam ti asawa. Kasapulam ti anak. Sana kung nga ganak. Baka mampay tita. Napatasak na iti tinagayat. Nga nakasagana idi nga mangyaon kanya idi kapitangan. Imdagsangga sa tinapasamak. Iso nga, kapilitan nga nagtali na eda kiti trabaho ka hostess. Ala, saan nga lagi pa pati na palapas? Gabog sangit aklat. Sige ha, laglagi pa ko na. Ngayon tita, tingarot pa nagsweldo. Agor ka, adama mo nga dakarinderyana. Agtrabaho ka sa jay. Tita? Nasaan ka Jack Club? Ikan ka ti trabaho, isa ka ti trabaho, tapos na naman na pagsoldoam. Ket ditoy, kasera ta nga dua. Ngam saan ka nga daw-dawatan iti katulungan nga bayad. Agyan ganito libre. Kaya nagtrabaho ka, agsweldo ka, itulong mo ka nagkakapsat mo. Kaya ito ornungem. Kaya ito no, panaglulukat ti klase. No kaya't mo tagbasa. Pagbasahin ka. Tita Nena, agpaso. Uwan. Ay ka tita, nakaimbag ka. Kat nuan niya manong namiting kari ni Tita Nena isuti na tungpal. Agtrabaho ti karinderya, agsweldo ak,
Natitid ko kanini kakabsat ko, at nagastusak nga mapanjimental hospital nga magsarong kar kininanang. Kani dumtengen ti panag-enroll manon nemi, inikanak ni Tita Nena, iti pag-enroll ko. At damat kwartan, di sikamat ti makamot gastusen, kita gamit mong agbasa. Basta para matrikula, nga nadungo pa yung gastusen di eskwela, tsak ti makamo. Tulungan matibagin. Agyaman nagtita. Agyaman na, maglagid din tayo niya dayo na kung sa Jack Lab. Ito na, tanuhan ko may niya dayo da, baka nabay kaitan nga hostess. Imbas na kung harti nagbasa manon nemi kat dito nga namaamok ni Tom. Hay, kaskulaan ta kayam? Patbara na pati kurso? Yeah. Working student ka ala? Nag-ubarak ti karinderya. Kaya nadaman lamang tulong kaniya ni Tita Nena. Kat sika Tomas. Tom ko naman lantan, madino Tomas. Hangar nga perlas ti awag mo kanya ka, Pearl. Tom can Pearl. Agiganak ti simbaan. Kani? Janitor. Pasari sa Kristan. Umengan to dyan. Amo man ti sobrang ti simbaan. Amo ka na naroon hindi kompleto kami pa isang kapamilya. Ngayon ko na karara ka kinapod Diyos o saan ka nga dati unang ti simbahan. Abagay ngayon napimilas mo lang na makimisa ka. Tapno, manggag mo ti sermon. Mike to. Talang at nung Domingo ha. Sige. Akita tato sa jay. Saktot sa Kristan. Ito nga sa sarong karak na kakapsat ko. Kumusta ka, John? Ate. Anos ko pa lang. Naging ka makapagturpusak ti high school. Kalpasan na. Sila kahit kung tumadlang tagtalawan yung uncle. Tapay. Tsaka manusan. Ading ko, anos lang Tanong ito nagturpo sa konti college ka na itong trabaho. Tulungan ka itong nagbasa at college. Kastan tumataramid ang kinilili. Kumusta ni Nanang? Baan nyo tinto bakasyon ko huwag tayo tungopan. Tapno, sarong karantay ni Nanang. Sige ate, agan anos ka, agan anad ka ate ha. Ang kamay lamang kinubnubyo, ipas nagmorteg basa, agyaman ta kinapon Diyos, adamang pagpabasa ken ka. Kas damat manong name iti bagbaga ni Lili. Agretuarak kumamatlat ti high school. Sombra kak tumatang ng trabaho ate. Anong sampala na auntie? Auntie Merced, anong lang, ha? Igat no, adda ka tiruar, baka no, datak sa mapasama ken ka. Basta ikarik ka na kayo. No, adan trabaho nga makaanay nga pagpabasak ka na kayo. Mangkita ko tinamintas nga pagyanan tayo, taorag agkasayra tayo, tapos tipon tayo. Kaya daw tayo kasapi ko tama imbaganin nilanang tayo, tapos nari kasta, kat makapagtitipon tayo, ngagiina. Ni nga tatatang, sa dinunga tayo tantiyan na. Binukudan na dyan nga kabit. Baka imadayo na. Yung sino nga minti kabit na? Tsaka mo. Basta na kabit na. Mabali siguro nga dayo na to yan. Nalipatan na tayo. Ngimawanti sa bali nga kimpaso dito ito na nga na dyan nga kabit. Kagorak launay na kiti kabit. Kaya nung hasta mapasamak manong naimi nga talo kami nga kakabsat na mapanmangsarong karkin ni Nanang, kumusta kayo? Iti din o di nga pa nakakita tayo keng kuha naman ang kit nakutong. Itakat ni, medyo pimintas ni Magina. Nanang, kasta kadilat at parang kitam ka na kami. Siyak ni Lily. Siyak mo ni John nang. Siyak mo ni Perlas. Among ka dinang, agwas basak ti college. Di lamamin makaridwarak ton.
Kaya ito namintas ng trabaho. Pagbasa ko tumatin, dito kakapsat ko. Kaya makakita ka mo ito, tinapintas ng pagyanami, tapos makapagtitipon ka mga talo. Sabi ko mata na yung bagang kanton. Kaya umay kang tumatin, makipagtipon ka na kami nang. Uri awan ni tatang. Basta data yung agi-ina. Nang tatang. Ni tatang nyo. At ka din. Oo, may nang. Kan saan ang nagsubli niya dyan? Saman. Nagpaparik na kanya kang sublin tumit lang ni Victor. Ni Victor. Victor. Nanang. Mamayaan yun sa inyo. Mapampanunutin ni Victor kay pagbagayo. Oh, wala na nga may dadya kakabit. Nanangtal na kayo. Dadya kakabit. Nanangtal na kayo. Hon sa balik ka kinabaso ito saan ka dadya kakabit. Doapi kami nga doon kita kabit. Da kayo nga di malang kabit. Nanangtal na kayo. Natal na kayo. Aging gama nung naming at dimtengen ti panagturpos mi kinitom. Ngayon tinita nga panagturpos mi manong naming at dan nagkinawatan di kini puso. Nagturpostan. Sabi ko mata makastrict nga dagos trabaho. Sabi ko mato. Tapno matunggal ko ti karik nga ituloy ko pagpasahin na itikapsat ko. Di ba magpangalit pa nag-asawa ta? Hadayo pa na ita. Baka ka mauray. Bahala ka. Hindi mo mauray. No talaga yung batbateng naguray ka. Sikaw ang kan pagbasahin. At damit. Oo, matlaga yan. Pagbasahin pala ni John. Kaya oray no, saan kong ito nga ituloy pagbasahin ni Lily. Ta ni John, isang tumati makamukin Lily. Di mo nung atawin. Oo, di, upat ka tawin. Mabayag pa eh. Kahit kastaon, iti pa nagyamyaman ko manong name kini tita. Tita Nena. Ta isungarod, manong name iti pa naka-guardian ko, guardian angel, manong name iso. Iti nakautangak nga nagpabasa kanyak. Babay mo lang ti pa ng tulong ko iti bagi. Naragsakak lang una yan. Ta nakapagturpos kan. Amom, Pearl, kahit kumatantagig ka di trabaho. Tita, natangatan di ka pipindasan nga nangig kong imbagam. Amom, mamamiris kumatkat. Yan tangay kita, napagturpos ka maten. Saan tasang kapasimot ka ornong ko. Kituan tita. Oras na nagsara na di karinderi nga pagiganak. Ano ito kahit mo tita, no, pa-open taray jay. Sikan ti mango pa ijay. Ta-openan tata, agkarinderi yata. Agkarinderi ka. Katulungan na ka makastrik trabaho, ah. Kuwensa. Tita Nena, thank you. Manong name nagyamanak, siyempre. Tayo di pa ilang matinarapaap kung agikat kumamatan ni tita at trabaho ng hostess. Yung baka lang ururayan na nga baka magturpusak ko na katuan agpaiso. Ita nagturpusak ko, manong name kaya't nanti agikat kat magipasdag kami ti karinderi. Gabot ta adu ti koneksyon ni tita Nena manong name sana ka narigatan nga nakastrek kay trabaho. Mga opisina akon manong. Manong nemi, damat ten sweldo kakit nang kita akon. Iti mabalim mi nga pagkasaraan na ginito hakapsat ko. Hindi na nakita ko kit kabailak nga bayadan manong nemi, may basar iti ba sweldo. Dapan ko ninala di kakapsat ko iti sidong da angkel kini auntie. Na, hala emidan. Wanang kan. Kadagamanak ka na kayo.
Noong pa sinuportarak madlang nilikapsat ko. Ay, yung manay ko mga itad mo, nga para ka na ko na, alam mo? So, nga kaya lagyaman ang kada kayo. No, kaya damat na kita reklamo na. Reklamo ni John, nga niya. Pasarimat ng radyo isun. Kita datangkin matiulo na tadi ng radyo. Bigbigan mi nga utang mi na yung baga nakim. Iti kaadda ni John. Ito yung manong atawan iti sidong yung angkel. Kaya adan to na problema yo. Kat nasa aton tibiyang mi nga spakarikan. Saan kayo nga bumdeng umasadig? Kastamat ti ko nakin ni Auntie Merced manong di alae ko ni Lily. Tapno makapagtitipon kami ni Atalo. Asadig madlang ti apartment ni Tita Nena manong name tinaalami nga pagkasaraan. Kat syempre, naragsak kami at makapagtitipon kami. Sadya kami nga grubuat, mapanak agtrabaho, sumrak damat nga mapanagbasa. At damit lata manong name ni Tom nga mga alalay kanya. Noman pa yadan kasera mi nga talo nga magtali na edak madlata nga kaduan nga mapanitisidong niya. Tita Nena manong. Tanong kasta nga bakasyon kad awang klase kad ore ada klase da June kini Lili manong nemi ti bigat amasapa umada tumulong iti karinderya nga man manage ni Tita Nena. Ken kasta mo ten nga nukas ta iti balem, tumulong daw. Kaya di may isang aldawan ng nemi. Ngayon sa sarungkar ko kini Tita Nena. Tapanak ti apartment na. Tita, daak. Nagkabukat di kalendarya? Di magasakit ay. Awamat problema. Taoring awang ka jacket. Okay ba yung mapanakay manage na. Abi, at nakatiyante, awang ka di kalendarya. Yung bayag na kurnos. Binalbaliwak man dadalo nga ti salas. Ne. Ado man tigiti dekorasyon yun. Nabimbintas man lang no. Marukusan nito eh. Kaya nadadag kita baro nga picture nga na-display ha. Right. Kaya na jay, picture me. Picture you can ni. Ti lalaki nga. Nangikarikan niya kay di ti langit. Ti lalaki nga. Mangyaon ko makanyak ti kapitakan. Yung sangat at olay. Ay nanti. Diyan eh. Diyan eh, kwadro nga picture mi nga doa. Nagwapo niya. Nagbagay kami. Kaslaan niya. Asit gam nga minatap nung makita mga naimbahan. Inisigak na nung naimit na kwadro nga picture. Picture ni Tita Nena. Ken ti lalaki nga. Kaing ingas ni tatang. Ada ka di kasingin ni tatang? Oh, gwapo niya. Sayang lang. Amom, diyak kayat idi nga magsubli-subli nga magibagbaga. Nga iyaon na, ipanaw na, iti kapitakan. Tapdogdan na kami. At nung kasawa kami. Imanugot na kanina. Ganda talaga po na no apeng ang tiyakon kayat. Nga da mangirawar kanya. No pa intutuloy ko pa lang ng trabaho iti club. Imsaan ako ng kayat. Jakon kayat pa iti pairawar. Dalit ang orting karik. Kaya dito sa dandanin ti, naikadang nga ipapanaw ko. Tapdog din na kami nga agasawa. Napasamak matin ti amin. Anak na ganda to'y boyfriend nyo. Tita. Navidas na agad na. Anak na agad na, tita. Victor.
Victor, gwapo niya. Nagkanaganda kinitatang ko, tita. Ha? Kaya nagkakaingas na pa'y. Kinisunsamat na ito ni tatang. Ano ya? Iso. Kahit mga siwan, sikat ni kabit ni tatang ko. Saan nga po doon ito? Awan asawa ni Victor. Magana awan asawa na. Asawa na. Inanang ko ti asawa na. Kinanda kami nga talungan anak na. Kasakti na una. Ni John kinilili. Lukas takat si kagayam ti kabit. Sikat ni kapuno no apang na watak-watak ti pamilya mi. Sikat ni kapuno no apang nga pinalawan na kami ni tatang mi. Sikat ni kapuno no apang nga nagbagtit ni arang. Sikat ni kapuna. Sikat ni kabit. Manong naming tsaka mo, kanyak may ladahon no kasano, tiriknak. Sila nagpurek ka namin pinsang ng mato di darak, manong naming. Yan umabalil na kumama nung naming at pungotek ti kabit. Tumabalil na kumangat parang tiropa na ito nga kabit. Saan ko ginaramid, manong naming? Pimanawak hindi. Tapos nikas takit saan kong maaramid, ti saan nga rumbeng nga maaramid. Yung pinagpukawanak ni Tita Nena. Pinagpukawanak manong naming saan kong nging kaskaso. Tsaka mo na sa dinuturungek. Awan iti ti masnop. Nga turungek. Gapatag mulmuler ti panunod ko. Tay gayam ti kabit. So gayam ti kabit. Tsaka napupuutan manong naming nga daak. Iti club nga naggapuan ti kabit. Oh, per. Ay, milagro. Kasano nga makahit mo? Dumano dito ti club. Ininto ta na kami pinasin trabaho, mga opisina kan. The color job. Abi ka dakan toy. Kaya ka sa langam. Ada ka tinapasamak? Ada ka tinapasamak kayo kini Nena, ha? Tita Bikay. Anat nagan, pinagbaling nga boyfriend ni Tita Bikay. Victor! Abay! Sa dinuitan ti Ednet ang Victor. Awanin! Natayin! Ano yan? Uwan. Ang mom, ini talaga kaya atin ni Nena, tagbalbaliw. Kahit nang napanawan ti kapitakan. Babayin ka ni Victor. Gapatain ka rin ni Victor. Nga agdanada, nga agasawa, nga sigararagsak. Basta sa anin nga agsubsubli pa ni Nena, ti kinang hostess na. Kahit agamiyaman nga rin ni Nena, hindi na nakasarak ti kas ka ni Victor. Nga nakasagana nga mangyaon kang kuha na ti kapitakan. Ay, nakamimbita si plano da. Ang imiti, may sangarabi eh. Ada nagbastos kini Nena. At dapat ni Victor. Taidi, ada na relasyon na Victor kini Nena, saan nga pa iruruarpay ni Nena. Well, agin dartin latan, pag itebol ng saan nga pa iruruar. Ay, at dapat, tarantado nga, pilitan na nga iruruar ni Nena. Mga naman good na nga iruruar. Agad bimalaat ni Victor. At isalakan na ti babae nga ba't pateg na. Ay, ngamaan yan. Talo nga patok. Ay, napasag ni Victor. Pinaltugan da. Nukas na. Natayan ni tatang ko. Hanya! Tatang ko kunam! Ni tatang ko kan iso ti Victor. Ti kabit kat
ni Tita Nena. Ti kabit no apay nga pinanawan na kami ti amami. Ti kabit no apay nga nagmauyong ti nami. Ti kabit no apay nga nagsisina kami nga kakapsa. Oh my God! Kagurgurak na dyan nga kabit. Tubok no sa dilangit ti gurak kang kuhala. Makaguram? Ti tao nga nang isalakan keng ka kontra iti managbalibok ko mga hostes. Kaguram ti babae nga nangpabasa keng ka. Kaguram ni Nena. Hora niya tinaramin na kanya. Saan nga umanay? Tapno mapakawan ko isuna. Tapno mapakawan mi. Gapo ta ti kabit ton talata kabit gapo na no apay nga marakrak nagiti pamilya ti kabit. Sa anak-anak napahan ka nagpakpakita tayo ni Tita Nena. Manungnin. Wait, nagtalineda kami iti kaserami. Saan kami napantimultulong iti karinderya. Amon da lili kini June manong naming at itang tulong kanyak kada kami kat iso ti kabit ti amam. Ito na minsan nga papami panang sarungkar kininanang. Ay, anak ko, kumusta kayo? Nanang? Kumusta trabaho? Pearl. Okay man tang. Umanay ti swaldok para ti kasapulan di kakapsat ko ang basa ti college. Ay nakasaysayad kang kakapsat na. No saan ko mga sikat ti kapsat na kiti kaandim. Baka binay bayam ko maitan na namimpin sa nila. Imbaglakid din. Taan da rin nga at naganay tayo tinang tulong kang ka. At naganay tayo. Tita Nena. Ay, imbaglakid din tantakas kang kuhan. Anak ha. Ay na. Mangmangin ko ba't istoryam kat. Tamom, tsak malakip. Nasimrek ka nga servidura. Saan nga servidura nanan? Kunak malan no, malagip yun. Kunak malan nasimbang ti panunot yun, nakastang istorya. Ay, dishwasher gayam. Nga madawang rape keng ka, nga waiter. Kit isalakan na kaday dyan nga Nena. Nga ni Nena, tinangyadoyo keng ka sa jay. Kit isot ng pabasa keng ka. Nga nang paredwar keng ka. Ay na, kayat ko makita ni Nena. Kayat ko nga, maarakop akas pasitinak panagyaman keng ko. Nanang, indun ka ano nga tanga kita kam kininena. Indun ka ano nga tanga agkadwa kami nga aginistorya. Kahit ko ang baling nga gayam ko isona. Kahit ko ti makigayam kininena. Nanang, nasimbang ka rin ti panunod yuita. Anak, nabayagan nga sa anak ka nung asimbro. Ha? Deta ni Doktor. Doktor, good morning. Ay, dahil taga kakapsat. Anat madlaw yung kininanang yun. Itay pa lang nagsasarita kami, Doktor, ng awang mo ti panagbalo ti Rick Nana. Kasta't mo obserbaran mi kang kuha na kaya't nangasawan saan nga sumsumro tenyaman nga panagbatit na. Maragsakan na. Gapo siguro ti sitwasyon ita nga maragsakan na naturpos mo pagbasbasa mo na kita adim adan bukod yung pagyanan. Kat sang ka ibaganan ako kahit nantirumuan. Dahil ka no at Nena ti kahit nakanungo makita nga maarako mapagyamanan. Hindi gamin? Lani? Ay, Doktor. Tapos ano saan nga kapukin ni Nena, awang kumatkas ito nga nagbalingan na, nagbanagan na kita anak ko.
Nang, mamalin nyo ka din turumuhan. Doktor, mamalinin. Kayat yun na makaderna. Ganun oresan nyo kayat no, kayat ninanang nyo ti makaderna na kayon. Kaya agserbikan kada kayo, agbasbasa na kita adim, kaya trabaho ka man. Kaya tinapya lang, agbati iti balay. Kaya no agasawa kanton si ka Pearl, kaya dan tumangayawan ka na kiti anak yo. Maragsakan kami, doktor. Idagring ti cellphone ko man. Ni Tita Becky. Sineta ni ka dinena. Haan na ng Tita Becky. Daking ko katiklam. When? Hello, Tita. Hi. Ayam mo. Ada kam dito mental hospital sa narong karami ni Nanang. Kadwak tigabsat ko. Ay na. Ada dakas nga damag. Pearl. Ano nga dakas nga damag yung magbagayo? Ni titam nga nena. Na-aksidente. Ano niya? Awat sa balik kapag imagako mo na, no saan nga siya ka? Kapag imbilang na ka nga anak, imbilang nakakabsat, pinagbasa na ka, pinagadal na ka, pinagratuar na ka. Kasi no kumatikang ron ang concern, kaya kung ano saan nga siya ka, ano di kasasahad na? Tita Becky, isusapo, 50-50. Kapag nakaraw, tinapasama kayong kuwana. Diyos ko, when awagan tayo ni Apo Diyos, tayo sulang tikang ronaan, makatulog, tapno, maispal ni Nena. Diyos ko, salangan nyo ni Nena, ni Tita Nena. Salangan nyo ka mo, Diyos ko. Hindi bang nagninanang, apay, napasamak ka ni Nena. Ha? Napasamak? Nadisgrasya ka ni Tita Nena, nanang. Nangangabit ka nung kinpatay. Oo, Diyos ko, isalakan nyo ti gayem ko kung naklatalunan ka pa nagkita. Isalakan nyo ko maninena, Diyos ko. Kasla namin pinsan nga bimaaw ti pungtod ko ken kuha naman ng name. Iti day tangan amo ak. Wen, sa mingin magbaga kininanang tipudno manong naming amo di kiti kakapsat ko. Ket ore no kasjay. Dagiti kakabsat ko, timulong naman nga nang ikararaga sabi ko mata may spal. Nagbakasyon na kitinapaot iti pisina, manong name ita kayat ko, siyak di mangbantay, kini Tita Nena. Kumutos manong, uhin, iti manong aldaw, lawas. Umang angas manong name awampuot, adaklat ati abay na. Tita, agring ka, Tita. Pakawanan lang, Tita. Timok no sa nilangit ni Gurak kang kahit di mamuak nga si kagayam ti kabit. Imawan ti basol mo, Tita. Tako namat ka ti amom kat awampay ti asawa ni Tatang. Agbiyak ka pa'y Tita, ang basol mo, Tita. Dali mo matamong at nagaya man asawa ni Tatang. Tita? Tita Nena. Nagmulagat. Kinita na ka. Tita? Pearl. Siyang Tita. Si Bibiyaga ka di. Tita. Pakawanan da. Kawan di basol yun, Tita. Nabigla-lang nga nakaamo, nga nakaigaan ti kabit ni Tatang ko. Saan ko nga mga asawa na? Timbaga naman nga wala asawa na. Tano amok ko mga asawa na. Adayo ko ma.
nga nakirelasyon na kinuha. Gapot adyak kayat, timang rak-rak, iti pamilya ti aking pamilya. Narakrak man ti pamilya mi, gapot tirikat. Ngakas iti istorya kag sa pulo kito pat ni tawen ko. Hindi lang ako naktiinak, tamno lang makabayad kami ti utang. Tamno saan nga mabalod ti amak. Sa halak nga dakas, tapno rakrakik ti pagtaingan, ti aking pagtaingan. Uwan tita. Sa nirumay nga pakawanem, tayo di ka talagang nagugura ka. Kinagurgura na ka tita. Kinagaman na kinamon, Diyos na simibiyag ka tita. At na kami nga kakamsa tita. Ni June. Hi tita. Ni Lily. Kagyaman kami tita. Tanagsumlin ti puot mo. Kat simibiyag ka. Kanisumat ni Nanang. Nang, kaya ba ni Nanang? Eh sige. Adda ni Nanang mo. Adda. Enroll me iti mental hospital na simbeng ti panunot na. Amo na ka titi amin. Saan ming imbagbaga tita? Diyak tula mo ninton ka ano nga rumbeng amamon. Kinori maamon nanton basta mapatalgadan ti singit ti panagpagayam yo. Di na ka pa nakita kami bilang nakan nga na imbag nga gayem. Isudaytan ni Nanang. Ay, nena. Agyaman tayo kina Apo Diyos. Bibiyag ka. Kinagyaman kami kang ka, nena, gayem. Ta, sa mga binaybayan ti anak kong inauna. Agyaman kami kang ka. Nga, gaputan na siya atin ti kasasaan ti kita anak ko. Dito matan ti kapunan ng apay ka. Nasimbengin ti panunot ko. Lani. Uhain Lani tinagan ko. Kahit kang harakupin, Lani. Kahit kamat nga harakupin, nena. Kanay di nga aldaw manong nemi dinamag mi kinitita. No sa dinno iti nakaita naman ni tatang. Imbagana. Ngim saan nga nangig ni Nanang. Initawi sa mi ni Nanang, papanan tayo? Ape panahon tayo ni Nena. Nang, hintay tayo ni tatang. Ni tatang yo. Amoy ka tintayan na. Nabayagan na tayo ni tatang. Kanya. Iti Campo Santo maron nemi. Nalawag tayo na panakaikitikit tinagan na Victor. Victor Salmasan. Nagsangit ni Nanang manon nemi. Yan sangit na. Dirigat mi. Nga nagpasaran mi iti inaramin. Imimbag ko na tadda ni Nena. Inulit-ulit ng imbag tadda ni Nena. Nga nakatulong kada kami. Ni Nena kano nga nakasaysaya at kagayem. Wain manong nemi iti apartment nga inupaan mi nga kakabsat sa jay iti ayan mi. Nga manong nemi nagsusublat kami mapan mangbantay kini Tita Nena na naruna kini Nanang di na kahit pasublat saklat na nagbantay ko na aging gangarimuwaran manong nemi kaya nagpapaungaran iti kasera. Kat kayat ni Nanang manon nemi nga Serbian na ni Nena. Uno Tita Nena. Kabayatan nga agpapaungan. Manong nemi nagkalay sakam kini Tom. Hindi ta nagturpusan ni June. Manong nemi kanadaanan ti trabaho. Kadaan kami ti kabukbukodan nga balay manong nemi kat dalili kay ni John intultuloy dati nagkasera iti dati a kasera. Ni Nanang manong nemi, di namat kaya napanawan. Ni Tita Nena, tayo sudan nga duwa, tibang man-manage iti karinderya.
Sa laad da ni nanang manunemi, ini itisidong mi kinitom, iti pas ngay konti, umuna nga apo ko na. Naging gang iti may sangal daw. Nang? Di ka gani manigdatan nga gawin ita po ko yun. Sana na. Kumusta kayo mat kanitita nena? Agayam kam lata. Ape agayam kay lata ko na. Agayam kam lata kalpas ng bagahan ti pudno. Isugayam ti kabit ti amayo. Ah, amo yun? Why? Kaso pa nakamuyo. Ay, nadugtalak ti picture ni Victor. Kanisuna. Ilimlimang nang tinaminsan nga na parang nagdalos na sa pulak. Hindi dyan nga nagpudno. Katsan nyo kinagura. Ay, kaya tinungpak at namidwa. Ang nagpakawa nagberlang alpasan nga amiris ko sa nga rombeng atong paek. Yung manadala tama na panagkayam eh. Lukas tamo yun di amin. Hoy, nagbaling nga kabit na niya nga nena. Ngayon madamad gayam kabit nga na yung baga niya. Nanang di na kano amo nga da asawa ni natatang. Ista? Iso nga saan nga amin nga kabit kadakas. At da na kaimimbaga kas kanina nga nagbaling nga kabit. Awanin ti sa pulag pahay manong namin ang runa nga rudan ni si Marunon nga nagraduar ni Lily. Kalbasan ti pa nagraduar ni Lily, nakiasawa matan ni June, kadadaan na matan ti bukod nga balay. Kat di kasera mi nga dati manong, pinanawanan, dananang kaniya Lily, tanapandan nakipagkasera nagnaed, iti sidong ni Tita Nena. Kat umay mat sumarsarong ka rin Tita Nena, manong nami bilang naman nga apo ko na, nagitiduan nga anak mi kinitom. Naragsak kabin, manong nami kalpasan, tinapawad masit ngayong kampa nagsagaba. Gapo, iti may sakabit. Ngam nagbalimbat nga iso, tinakatulong ken nagbalin nga siya nagayam ni ti may sakabit. Dito nga ron ti pagkasalita, manong naimi ka nagyaman naklauna iti anos mo nga ibasa. Kat sabi ko mata, dapat na ibating nga adal, liliwakan pagsarabingan ti biyag, kanaginipadag kadimngeg kan nagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Pearl, Buwan no Perlas. Thank you, Ken ka Pearl. Yeah? Thank you.